Natin nga. Unbox na namin. I-unbox natin yung yung nabili namin sa TikTok shop. Lalagay ko yung yellow basket para doon kayo makabili. Cell. Cell. Hose. Battery. Dalawang battery yan. Battery. Lagay ng sabon. Shampoo. May charger. Ito na yung barrel niya. Testing natin. Boom. Nakita. Yun. Yung mga play yan. Yung mga play. Gagawin natin. Patrama tayo. Ito. Yung Ang tayo na pang-post. assemble na. Pesto na ako. Pili mo yung touch mo. Oo, ba ko kanina sinabi pa ba? Assemble mengos. Kanya ang pramagkain. Kahit. Unboxing your website and Jas. Oh, paano ka natin dalawang timba kita? Anong malakas kasi ka rin? Maluto mo puti. Maluto. Jas. Oh. Putsda ka eh. Spray na kita nga. Mamili ang kain. Spray na kita yung kain. Oh. Wala lang, ginawa ni Guy, Tito Edwin. Kalugme! Kalugme! Tiyan. Sa letra M, 65. May lagi. Abitan mo yung kain. Abitan mo. Tingin na pabayan. Wala yun. Bili mo. Bayan ko. Ano nyo? Sige pa kayo yun. Yan o. Ito. Ayan, tanggal lang yung Ang bulat. Ayan. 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 Ayan
na ang lagaburo. Ito naman isa. Man dudurot, abita mo yan. Kanino yung kanino? Kasi kaya mo, bayang mo mukha nila. Kariyan mo kayo. Ay siya. Gulan na ni. Naragulang na. Gamitan kayo po ito mag-live po. Kaya pagluglog po ito, pagluglogin na. Abitan niya yun, namaruros ka. Kaya mo. Alam yan.